walumput 81 hanggang 95. Iyon ang sinabi niya. Anong problema, old Mr. Wexler? Gulat na tanong ni Shane. Wala na sa kamay ko. Ikaw na bahala sa sarili mo. Ibinaba ni Theo sa kabilang linya ang telepono, hindi man lang hinintay na sumagot si Shane. Natigilan si Shane sa kinatatayuan. Masama ba at sira ang signal? Tanong ni Volda. Nagmamadaling idinil ni Shane ang numero ni Theo. Gayunpaman, direktang ibinaba ni Theo ang tawag kay Shane. Nang tumawag ulit si Shane ay pinatay na ni Theo ang phone niya. Ang mga tao, na noong una ay nag-aakalang mawawala ng swerte si Alexander, ay biglang natauhan. Nakakapagtaka, natakot si Theo kay Alexander. Kaya, nagsasabi si Alexander ng totoo. Totoo lahat ng sinabi niya. Sino si Alexander? Paano siya naging napakalakas? Si Shane at Valda, dahan daw ang natauhan, tumingin kay Alexander nang may takot. M. Mr. Bato. Sa oras na ito, si Shane ay takot na takot. At nagsimulang manginig si Volda. Sa sandaling ito, labis niyang pinagsisihan ang kanyang ginawa. Nagdulot siya ng eksena. Ikaw at ang iyong asawa, lumuhad dito sa loob ng isang gabi, at hahayaan kong dumausdas ang mga bagay-bagay. Sinulyapan sila ni Alexander at sinabing dahan-dahan, kung paglalaroan mo ako muli, masisiguro kung kahit ang pamilya Wexler ay hindi makakayanan ang aking galit. Hindi na hinintay ang kanilang reaksyon, kinuha ni Alexander sina Yulia at Micah at tinungo ang butik ng mga lalaki. Si Shane at Volga, na naramdaman ang tingin ng karamihan, ay pumikit at lumuhad sa lugar kung tutusin, mas mahalaga ang buhay kaysa reputasyon. Ang isang lalaking kinatatakutan maging ng pamilya Wexler ay hindi sineseryoso si Shane at Valda. Ang kanilang buhay ay nakataya, kaya hindi nila kayang makipagsapalaran. Pagkatapos mamili ng mga damit, iniuwi ni Alexander sina Julia at Micah. Daddy, natalo mo mag -isa ang isang dosenang masasamang tao sa mall. Ikaw ay nakakamangha, kinausap ni Maika si Alexander na may paghanga. Marahang hinaplos ni Alexander ang kanyang ilong at ngumiti, mas marami talagang mas mahusay na pakulo si Daddy. People ayan ko ang sinumang maglalakas loob na mangbuli sa iyo hinaharap. Daddy, alam mo ba ang material arts tulad ng mga dakilang mandirigma sa TV na maaaring lumipad sa bubong? Tanong ni Maika, ngumiti si Alexander, pwede ako. Daddy, pwede mo ba akong turuan ng martial arts para labanan ang masasamang tao? Pagkatapos kong makabisado, maaari na akong magsanay sa iyo sa paglipad sa bubong. Hinawakan ni Maika ang braso ni Alexander at nagpout. Naramdaman ni Maika na cool na cool si Alexander sa mall kanina. Natulala si Maika. Maging si Yulia, sa sandaling ito, ay tumingin kay Alexander na may pagkalito. Si Alexander ay nasa labanan at nakagawa ng maraming serbisyo militar. Ngunit nakapagtataka pa rin na hindi man lang siya gumawa ng anumang aksyon para taluni ng isang dosenang tao. Ito ay ganap na lampas sa imahinasyon ni Yulia. Kahit ang storyline ng pelikula ay hindi umabot sa kanyang level. Naintindihan naman ni Alexander kung bakit siya hinangaan ni Micah. Then, he put away his smile and said, Micah, kung gusto mo talagang matuto, pwede kitang turuan. Gayunpaman, ang pagsasanay ay nangangailangan ng pagtitiyaga. At ang nakakainip na pag-uulit araw-araw ay mas mahirap kaysa sa pag-aaral sa kindergarten. So, gusto mo bang mag-reconsider? Kabanata 82 Kung bata pa si Maika, tinuruan at pinilit pa ni Alexander si Maika na magsanay araw-araw nang hindi niya ito binabanggit pero gusto lang ni Alexander na sirain at bigyan ng kapayapaan si Maika. Nang marinig ang sinabi ni Alexander, nagsimulang mag-isip si Maika ng seryoso tungkol dito. Hindi nagtagal, bigla siyang tumango ng pilit at tiyak na sinabi, Daddy, pwede mo naman akong turuan. Sa iyong kumpanya, hindi ito magiging mahirap para sa akin. Kapag nakabisado ko na ito, makakalaban ko ang masasamang tao kasama si Daddy. At, kapag wala si daddy, mapoprotektahan ko rin si mommy. Nakahinga ng maluwag si Alexander nang marinig na gustong protektahan ni Maika si Yulia sa murang edad. With that, tumango siya. Good, dahil gusto mong. Protektahan si mommy, tuturuan kita ng martial arts ngayong weekend. Ay, napakabait ni daddy. Mahal ka ni Maika. Tumalun si Maika sa mga bisig ni Alexander at binigyan siya ng halig. Napatingin si Yulie sa maayos na eksena sa kanyang harapan at hindi napigil ang matawa. Well, Maika, gabi na. Ihahatid na kita para maligo. With that, hinawakan ni Yulie ang kamay ni Maika at tinungo ang banyo. Pagkatapos mag-shower ni Alexander ay hinintay na siya ni na Yulia at Maika. Like last time, kalahati silang nakahiga sa kama habang hinihintay siya. Hindi nagtagal ay nakatulog na ng kontento si Maika sa mga bisig nila ni Yulia. Walang kamalay malay na sumulyap si Alexander kay Yulia, na agad namang namula, saka pumikit at pinilit ang sarili na makatulog. Ngunit mula sa kanyang mga kumikislap na pilik mata, alam ni Alexander na gising pa siya. Marahil ay nag-iingat pa rin si Yulia sa kanya. Hindi masisisi ni Alexander si Yulia sa pagiging maingat sa kanya. Kung tutusin, kaunting panahon pa lang silang magkakilala. Ang kanilang pagunlad ay itinuturing na sapat na mabilis sa nakaraang yakap. Si Alexander ay may pag-iimbot na sumulyap sa napakagandang side profile ni Julia, pinatay ang bedside lamp gamit ang kanyang kamay, at humiga. Sa ngayon, hindi siya nang ahas na umasa pa. Kanina pa hinahabol ang damdamin ni Julie kaya walang lalaking madaling manalo sa kanya. Gayunpaman, ang yakap na inialay ni Yulia sa kanyang kaarawan ay tiyak na higit pa sa kanyang damdamin. Kaya pinaniwalaan ni Alexander yon isang araw. Tatanggapin siya ng buo ni Yulia. Kinabukasan, nagmamadaling pumasok si Yulia sa trabaho kaya hindi na niya pinapasok si Maika sa kindergarten. Natural na masaya si Alexander na gawin ang gawain. Matapos ihatid si Maika, nagplano si Alexander ng paglalakbay pabalik sa bahay ng kanyang adoptive parents. Pagkaraan ng mga dekada, nakatira pa rin ang pamilya Fuller sa luma at masikip na maliit na bahay. Noong nag-aaral siya, nanumpa siya na kapag kumita siya mamaya, bubuhay niya ang kanyang mga adoptive parents. Ngayong yumama na siya, natural niyang naisip na tuparin ang pangakong binitiwan niya noon. Saktong pa lang ng jeep si Alexander, pauwi na, tumunog ang cellphone sa bulsa. Inilabas niya ito, at nagkataong ang adoptive father niya, si Nathaniel Fuller, ang tumawag. Nagmamadaling kunin ito ni Alexander. Tay, anong neron? Nagdudulot na naman ba ng bulo ang pamilyang Stevenson? Napailing si Nathaniel sa kabilang linya. Wala, gusto ko lang itanong kung busy ka. Ngayon wala akong masyadong ginagawa pauwi na ako para makita kayo ni mama agad na masayang sinabi ni Nathaniel ang galing hiniling sa akin ng anak ni Rufus na si Sally Gutierrez na makipagkita sa kanya simula noong araw ng kasal ni Naomi laging pumupunta si Sally sa bahay namin iniisip ng nanay mo na mahal ka niya isa siyang mabuting babae ang swerte mo chapter 83 nang marinig yun ni Alexander, sumakit ang ulo niya. Talagang optimistic ang kanyang mga magulang sa babaeng nagngangalang Sally. Pinapareha tuloy nila siya kay Alexander. Ilang saglit lang nakabalik si Alexander, at ito na ang pangatlong beses na sinubukan siyang ay pareha ng kanyang mga magulang kay Sally. Gaya nga ng sabi ni Nathaniel, magaling talaga si Sally. Hindi lamang siya nag-aral sa ibang bansa, ngunit siya rin ay maganda. Siya ang pinakamahusay na kandidato para sa isang manugang sa karamihan ng mga magulang. Sa kasamaang palad, si Alexander ay mayroon na sina Yulia at Maika at walang puwang para sa sinuman sa kanyang puso. Nag-aalangan si Alexander kung paano tatanggi ng magalang ng idinagdag ni Nathaniel, dahil hindi ka busy, ipapakontak kita kay Sally. Pwede naman. Kayong mag-usap kung saan kayo magkikita. Matapos sabihin yun nang hindi na hinintay ang tugon ni Alexander ay ibinabana ni Nathaniel ang telepono. Hawak ni Alexander ang kanyang telepono, nakaramdam ng panlulumo. Ngunit hindi nagtagal, naisip niya ang maliwanag na bahagi. May pakialam si Nathaniel kay Alexander, kaya hindi siya dapat tanggihan ni Alexander. Anyway, hindi abala si Alexander ngayon, at maaari niyang samantalahin ang pagkakataong ito para linawin. Habang nag-iisip lang si Alexander ay dumating ang tawag ni Sally sa telepono. Alexander, nasa Crown Club ako. Sumama ka kapag libre mo. Naguguluhan si Alexander. Madaling araw noon. Bakit pumunta si Sally sa Crown Club? Gayunpaman, mahinahong sinabi ni Alexander, okay, alis na ako. Makalipas ang dalawampung minuto, Huminto ang jeep sa entrance ng Crown Club at pumasok si Alexander sa private lounge kung nasaan si Sally. Bilang karagdagan kay Sally sa pribadong lounge, may nakakagulat na tatlo pang tao. Isang binata at babae, para silang mag-asawa. Mayroon ding isang medyo may edad na babae na kahit papaano ay kamukha ni Sally. Siya dapat ang nanay ni Sally. Alexander, umupo ka sa tabi ko. Nang makita si Alexander, nagmamadaling bumangon si Sally para salubungin siya ng masaya. Sa araw ng kasal ni Naomi, ang hindi sinasadyang pagsisiwalat ni Alexander ng kanyang kayamanan, at ang kanyang mga koneksyon ay ganap na nasakop siya. The moment she saw Alexander personally wearing the mamahaling necklace for Naomi, she already kinilala sa kanyang puso na si Alexander ang kwalipikadong maging kasintahan. Si Alexander ay naglagay na lamang ng lahat ng kanyang pantasya sa kanyang magiging asawa. Nang makalapit si Alexander, tinuro ni Sally ang mag-asawa at ipinakilala. Sila ang aking pinsa na si Ivory Barlow at ang kanyang kasintahang. Si Kingsley Woolridge. Ito ang nanay ko, pinangalan ng Furry. Hello, Ms. Furry. Magalang nabati ni Alexander. Walang sinabi si Phyllis Furry. Sa kabaligtaran, napakunot ang nuo ni Ivory at sinabing, patuloy kang pinupuri ng pinsan ko. Pero hindi ko akalain na hihintayin mo kami ng ganito katagal sa Unang pagkikita Bago ang bawat pecha, ang aking kasintahan ay naghihintay ng higit sa isang oras sa ibaba bago pa man ako magising. Pero, wala siyang reklamo. Lalaki kayong lahat. Bakit iba ka sa kanya? Pagkasabi ni Ivory ay mas lalong nagalit si Phyllis na medyo naiinis na. Kinukot siya si Alexander at natural, hindi siya masaya. Ano ang lahat ng ito? Si Sally ang biglang tumawag sa kanya para pumunta rito, at sapat na ang kanyang pakikasama. Pero hindi na nagabalang magpaliwanag sa kanila si Alexander at walang sabi-sabing umupo sa couch. Gayunpaman, mayabang namuling nagtanong si Ivory, Hoy, since nandito ka para sa isang blind date. Sabihin sa amin ang iyong mga kondisyon. May bahay ka ba malapit ba? Ang bahay sa distrito ng paaralan. May kotse. Anong brand ng sasakyan? Dagdag. Kabanata 84. Hindi na si Alexander ngunit magalang na sumagot. May bahay ako at nasa Ocean Hill. Pero hindi ko alam kung malapit ito sa school district. Mayroon din akong kotse at ibinigay ito ng aking kumpanya. Nang marinig ang sinabi ni Alexander, agad nang umiti si Ivory ng mapanlate at sinabing, Ocean Hill. Ito ay parang isang rundown. Nakapit bahayan sa lungsod at kanayunan. Nakatira ang pamilya ng boyfriend ko sa isang villa sa overseas town na halos sampung. Milyong dolyar ang presyo. At noong nakaraang buwan, binili lang siya ng kanyang ama ng 2 million dollar Jaguar sports car. Si Sally ay nagtapos ng Ivy League. Kung gusto mo siyang ligawan, dapat may bahay at kotse ka man lang na mas mahal kaysa sa pag-aari ng boyfriend ko. Sa sandaling ito, si Phyllis ay lalong hindi nasisiyahan kay Alexander. Bago pumunta dito, narinig nila ni Ivory si Sally na may impluensya si Alexander, bata at mayaman. Ngunit matapos marinig ang sagot ni Alexander kanina, nagsimula silang magtaka kung si Sally ba ay naloko ng adoptive father ni Alexander na si Nathaniel. Sa katunayan, hindi sinasadya ni Alexander ang pagiging out profile. Katotohanan ang sinabi niya. Hindi niya lang inaasahan na hindi. Kilala ni na Ivory at Phyllis ang Ocean Hill. Hindi lang iyon, inilarawan din ni Ivory ang Ocean Hill bilang isang rundown na komunidad, Nasadyang hanggal at ignoranti. Gayunpaman, mayroon pa rin maunawang tao sa buong pribadong lounge. Ang taong ito ay si Sally. Bumilis ang tibok ng puso niya nang marinig niya ang Ocean Hill. Ocean Hill ang nangungunang villa area sa Cloudtopia. Ang mga taong naninirahan doon ay pawang prestihiyoso. Pangarap ng maraming kababaihan na manirahan sa Ocean Hill. Nang makitang walang sinabi si Alexander, lalo pang natuwa si Ivory sa kanyang sarili at nagtanong ng mas lalo pang hinamak. So, ano ang gagawin mo ngayon? Pagiging sundalo. Sagot ni Alexander. This time, dumilim ang mukha ni Phyllis. How dare a poor soul died Sally? Buti na lang at hindi naging komportable si Phyllis at nagpumilit na pumunta sa blind date. Kung hindi, naloko si Sally. Alam talaga ng boyfriend ni Ivory na si Kingsley ang tungkol sa Ocean Hill. Noong una ay inisip ni Kingsley na maaaring mayaman si Alexander nang sabihin niyang nakatira siya sa Ocean Hill. Ngunit nang sabihin ni Alexander na siya ay isang sundalo, hindi napigilan ni Kingsley ang mapangiti sa kanyang puso. Hindi naniniwala si Kingsley na ang isang mahirap na sundalo ay kayang tumira sa Ocean Hill. Pakiramdam ni Kingsley ay nagyayabang lang si Alexander. At agad namang malamig na bumantong hininga si Ivory, hindi gaanong kumikita ang isang sundalo. Sino ang nagbigay sa iyo ng lakas ng loob na makipag kay Sally? Maraming mayamang. Tagahanga si Sally. Maging ang boyfriend ko ay nagmamayari ng isang engineering team. Narinig mo na ba ang boss dito, Homer? Tina Tinatrato niya ang boyfriend ko bilang. Mabuting kaibigan niya. Natapos magsalita si Ivory at Commandant kay Kingsley. Sinulyapan ni Kingsley si Alexander at sinabing, Iinom lang ako ng marami kay Homer. Nang makita ang mayabang na mag-asawang nasa harapan niya, naaliw na lamang si Alexander. Ang Homer na pinag-uusapan nila ay ang Homer na kinatatakutan ni Alexander noong araw na iyon. Noon lang, biglang itinulak ang pinto ng private lounge, at maraming itim na figure ang pumasok. Ang nasa ulo ay si Homer. Homer. Natigilan si Kingsley at saka tumayo para salubungin siya. Kabanata 85. Homer, bakit magabala pang lumapit sa personal? Ngayon ang blind date ng pinsa ng girlfriend ko. Lumapit lang ako para maging sidekick. Napakaganda ng serbisyo ng pribadong lounge. Hindi mo kailangang mag-alala. Iimbitahan kita sa hapunan sa Sunset Harbor balang araw. Proud na proud si Ivory nang makita ang eksenang ito. Walang gaanong panauhin na dumating sa Crown Clubs ang maaaring personal na pumunta kay Homer upang aliwin sila. Nang seryosohin si Kingsley, natural na naging proud si Ivory. Tumingin si Phyllis kay Kingsley sa harap ni Homer, at pagkatapos ay tumingin kay Alexander, na hindi gumagalaw, at inilibot ang kanyang mga mata sa galit. Bakit ang yabang ni Alexander? Habang ang mga tao ay may sariling pag-iisip, pinasulyap lang ni Homer si Kingsley bago lumakad lampas sa kanya nang walang sinasabi. Awkward na lumingon si Kingsley, only to see Homer walk to Alexander and bow. Ginoo Thomas, nandito ka. Ikinalulungkot ko na hindi kita tinanggap. Sana mapatawad mo ako. Napabuntong-hininga ang lahat. Kingsley at Ivory, biglang tulala. Nanlamig sa lugar. Nanlaki ang mata ni Phyllis. Ano ang nangyayari? Hindi ba big shot si Homer? Hindi lamang si Homer ang may-ari ng Crown Club, ngunit mayroon din siyang suporta ng makapangyarihang pamilya. Maaaring ituring si Homer bilang isa sa mga big shot sa Cloudtopia. Kanina lang patuloy na pinupuri ni Ivory si Kingsley. Ngunit si Kingsley ay wala kay Homer. Ngunit paano yumuko ang isang matigas na tao at sumaludo kay Alexander, isang mahirap na sundalo? At binati pa ni Homer si Alexander bilang, Mr. Bato. Homer, napagkakamalan ka bang iba? Panunumbat na tanong ni Kingsley. Agad na ipinakita ni Homer ang kanyang sama ng loob at nagtanong, sino ka? Ginoo. Thomas, kaibigan mo ba siya? Agad na nakaramdam ng awkward si Kingsley. Ngayon pa lang ay ipinagmalaki ni Kingsley na madalas silang makipag-inuman kay Homer. Pero hindi pala siya kilala ni Homer. Mabilis na dumating ang kahihiyan. Umiling si Alexander kay Homer at sinabing, "Hindi, hindi ko siya kilala." Nang marinig iyon, agad na nagdilim ang mukha ni Homer at sinaway niya si Kingsley, "Dahil hindi ka kilala ni Mr. Thomas, bakit hindi ka?" Naliligaw. Kakayanin mo bang sirain ang mood ni Mr. Thomas? si Homer ay isang night owl at natutulog pa siya nang dumating si Alexander. Ngunit pagkatapos, ang kanyang mga subordinate ay sumugod sa kanyang silid at sinabi sa kanya na dumating si Alexander, na labis na natakot kay Homer kaya agad siyang tumalon mula sa kama. Bagamat hindi siya sigurado kung anong uri ng nakakatakot na pagkakakilanlan mayroon si Alexander, alam niyang tiyak na hindi niya kayang saktan ang lalaking ito. Nang makitang hindi pa rin kumikibo si Kingsley, agad na nagsitayuan ang mga nasasakupa ni Homer para kumilos. Nanginginig sa takot si Kingsley at nagpaliwanag, Homer, ako si Kingsley. Naginuman pa kami. Last month. Sino ka? Hindi ko pa narinig ang pangalan mo. Ang daming nakainom sa akin. Ibig sabihin, kaibigan ko silang lahat. Bilasan mo at umalis ka dito, kung hindi, Kuwag mo akong sisihin sa masamang pakikitungo ko sa iyo. Namutla ang mukha ni Kingsley at tumahimik siya. Sa pagkakataong ito, natauhan si Ivory. Tumalun siya mula sa sofa, tinuro ang ilong ni Homer at pinagalitan, Homer, bakit ang? Yabang mo. Ang aking kasintahan ay isang taong may katayuan. Iginagalang kanya sa pamamagitan ng pagtawag sa iyong pangalan. Siya ang iyong costumer at gumagastos. Nang pera sa iyong club. Huwag kang masyadong mayabang sa kanya. Kabanata 86 Nang marinig ang sinabi ni Ivory, natakot si Kingsley. Napakayabang ni Ivory kaya hindi niya iginalang si Homer. How dare she said na dapat igalang ni Homer si Kingsley. Damn it! Napatitig si Homer sa daliling tinutusok ni Ivory sa kanya at naningkit ang mga mata. Pagkaraan ng ilang segundo, ngumisi siya, gusto mo igalang ko siya. Pagkasabi noon ni Homer ay humakbang siya ng dalawang hakbang at sinampal si Ivory. Pak! Isang sampal na tunog ang maririnig. Isang malinaw na marka ng palad ang agad na lumitaw sa mukha ni Ivory, at ang dugo ay lumabas sa sulok ng kanyang bibig. Kilala mo ba kung sino ang kausap mo? Wala ka talagang manners. Kung kaibigan sila ni Alexander, Magtitiis si Homer kahit anong mangyari. Pero dahil sinabi ni Alexander na hindi niya kilala ang grupong ito ng mga tao, hindi na kailangan pang hawakan ni Homer. Pabalik naisip ba talaga ni Ivory na madaling guluhin si Homer? H, how dare you hit a woman? Ipaglalaban kita. Tinakpan ni Ivory ang namamagang pisni at nagmamadaling akyaten ang mukha ni Homer gamit ang mahahabang kuko nito. Gayunpaman, bago siya makalapit, sinipa siya ni Homer sa lupa. Hayaan mo akong sabihin sa iyo. Hindi lang ako naglakas loob na talunin ka, kundi nangangahas din akong sirain ka. Nginitian ni Homer ang kanyang mga tauhan sa likuran niya, ay drag siya sa lounge at hayaan ang ibang mga lalaki na mag-enjoy. Oo, boss. Ilang kabataan ang agad na nagpakita ng pononibik at nag-aagawan, handang kalad ka rin si Ivory palayo. This time, natakot talaga si Ivory. Sumisigaw, ikinumpas niya ang kanyang mga braso. Pilit niyang tinanggal ang mga kamay na gustong humawak. Sa kanya, Kingsley, patay ka na ba? Tulungan mo ako. Sigaw ni Ivory. Nagtago si Kingsley sa gilid, nahihiyang sumulyap sa galit na galit na si Homer. Natigilan si Kingsley at hindi nang ahas na magsalita. Itigil mo yan. Hindi nakatiis si Phyllis. Kumusta, Ginoong Homer. Boyfriend ng anak ko si Alexander at pinsan niya si Ivory. Ngayon, una pa lang silang nagkita. Hindi maiiwasan na magkaroon ng kaunting hindi pagkakaunawaan. Mali si Ivory, pero sana pakawalan mo siya para sa kapakanan ni Alexander. Biglang natarante si Homer. Ngayon pa lang ay malinaw na sinabi sa kanya ni Alexander na hindi niya kilala ang grupong ito ng mga tao. Sa oras na ito, nagmamadaling sinabi ni Phyllis kay Alexander, pinayag kong makipag-date ka kay Sally. Naaprubahan mo na. Natigilan si Alexander. Agad namang tumanggo si Phyllis. Oo, naaprubahan ko. Pero may requirements ako. Bago magpakasal, dapat mong bigyan siya ng 50,000 dolyar na. Baon kada buwan. Pagkatapos ng kasal, lahat ng pera mo ay dapat ibigay sa kanya. Hindi ka pinapayagang magtanong kung paano niya ito ginagastos. Nakita ni Phyllis na kahit si Homer ay kailangang igalang si Alexander. Kaya ngayon, naniniwala siyang big. Shot din si Alexander. Pakiramdam niya ngayon lang ay nagkunwaring low-key si Alexander. Naniniwala si Phyllis na mabubuhay siya ng disenteng buhay kung pakakasala ni Alexander si Sally. Kung tutusin, kaya pa ni Alexander na igalang. Siya ni Homer. Sa pag-iisip tungkol dito, hindi maiwasan ni Phyllis na pagnasaan ito. Ngunit hindi niya pinansin ang pinakamahalagang punto kung payag ba si Alexander. Gaya ng inaasahan, walang imek na sinabi ni Alexander, M.S. Furry, nag-overthought ka. Ang tanging dahilan kung bakit ako pumunta dito ngayon ay dahil natatakot akong masira ang puso ng aking ama. Hindi ko gusto ang iyong anak na babae sa lahat. Kabanata 87 isa pang regalo. Nagbago ang ekspresyon ni Sally. Ikaw, anong sabi mo? Marahas na tumalon si Phyllis. Pumayag siya pero tumanggi si Alexander. Sinulyapan ni Homer si Phyllis na may panunuya sa kanyang mga mata, iniisip na ang ina na ito ay talagang sineseryoso ang kanyang anak na babae. Sa totoo lang, maganda si Sally, pero kung ikukumpara sa military beauty na nakilala ni Alexander, wala lang si Sally. Not to mention yung babaeng hinawakan ni Alexander sa mga braso niya last time. Hindi talaga alam ni Homer kung sino ang nagbigay ng tiwala sa sarili kay Phyllis. Naisipan pa niyang humingi ng pera kay Alexander. Masyado lang siyang matako. Noon pa lang, pumasok ang isa sa mga tauhan ni Homer at sinigawan si Homer, Homer, ang matandang Mr. Wexler ay sumasalakay kasama ang isang malaking grupo ng mga tao. Theo Wexler. Nagsikip ang mga mag-aaral ni Homer. Dahil ba sa pagpatay kay Nicholas kaya personal na pumunta dito si Theo? Hindi, sa bagay na ito, si Homer ay isang mensahero. Walang dahilan si Theo para maghay ganti sa kanya. Ngunit, sa sumunod na sandali, kumikilos ang kanyang puso. Ang taong pumatay kay Nicholas ay nasa Crown Club ngayon. At nakaupo siya sa harap ni Homer. Mukhang hindi si Homer ang hinahanap ni Theo kundi si Alexander. Pagkaunawa pa lang ni Homer kung bakit dumating si Theo, muling itinulak ang pinto ng private lounge mula sa labas. Kaagad pagkatapos noon, isang grupo ng mga tao ang pumasok, at ang pinuno ay walang iba kundi si Theo. Si Theo ay anim 60 taong gulang, siya ay payat, ngunit siya ay mukhang malusog. Nakatayo sa tabi ni Theo ang kanyang panganay na anak na si Christopher. Ano ang dahilan ng biglaang pagbisita ni Old Mr. Wexler? Bilang host, si Homer ang unang nagsalita. Sinusubukan niyang subukan ang ugali ni Theo. Kung tutusin, ilang araw na ang nakalipas mula ng mapatay si Nicholas. Wala pang aksyon si Theo, pero ngayon, bigla siyang dumating. Hindi kaya alam na niya ang pagkakakilanla ni Alexander at siguradong kaya niyang sugpuin si Alexander. Wala itong kinalaman sa iyo. Napatingin si Theo kay Homer at saka tumingin kay Alexander. Alexander, ang pamilya Wexler ay itinuturing din na isang prestihiyosong pamilya. Hindi mo lang pinatay ang anak ko, kundi ipinadala mo rin ang ulo niya sa akin. Pinupukaw mo ba ang kapangyarihan ng pamilya Wexler? Provocation Bahagyang kumunat ang nuo ni Alexander at sinabing, alam mo ba kung bakit ko siya gustong patayin? Kung hinabol ni Nikola si Yulia sa karaniwang paraan, hindi naisip ni Alexander na makipaglaro sa kanya. Ngunit hindi lamang pinabayaan ni Nicholas ang kanyang pagkahumaling matapos gamitin ang lahat ng maruming pandaraya, kundi inagaw din si Yulia. Batay dito lamang, si Nicholas ay karapat dapat na mamatay. Itinuring na maawain si Alexander na hindi nasaktan ng pamilya Wexler. At iyon ay para sa kapakanan ni Micah. Tutal, tatay na si Alexander. Ayaw niyang magkaroon ng masyadong maraming dugo sa kanyang mga kamay. Nang marinig ang tanong ni Alexander, galit na galit na sinabi ni Christopher, kahit ni rape ng kapatid ko ang asawa mo, asawa mo ang nanliligaw sa kanya at hindi marunong mag-behave. Nagkamali ang miyembro ng pamilya Wexler at nasa tatay ko na ang desisyon kung anong parusa ang dapat niyang matanggap. Sino ka para maglakas loob na hatulan siya ng kamatayan? Malamig na sabi ni Alexander, maniwala ka man o hindi. Hindi lang ako naglakas loob na hatulan siya ng kamatayan kundi nang ahas din akong bigyan ka ng isa pang malaking regalo. Bastus Tumungol si Theo, Alexander, sa tingin mo ba ay takot sa iyo ang pamilya Wexler? Kahit gaano kakalakas, ang nakatagong lakas ng pamilya Wexler ay hindi mo may isip. Oh, diretsyong natuwa si Alexander. Gusto kong makita kung gaano kalaki ang natatagong lakas ng pamilya Wexler, kumpara sa pamilyang Shepherd, ang pinakamataas sa four great families. Kabanata 88 sapat na para mainom mo. Curious lang si Alexander. Sa katunayan, hindi rin siya natatakot sa pamilya Shepard. Magkaisa man ang Cloudtopia at ang buong makapangyarihang pamilya ng South Province, hindi sila Alexander na kalaban. God of War of the Nine Continents, na kayang baguhin ang pattern ng mundo sa isang casual na salita o pirma ay hindi kayang talunin ng mga makapangyarihang pamilyang ito na naglaro lamang sa pera at kumapit sa kapangyarihan at maharlika. Pero bago pa makapagsalita si Theo ay may boses na nagmula sa labas. Ang pamilyang Shepherd lang ba ang matatakot mo? Hindi ba magiging malakas ang pamilya Wexler pati ang pamilya Chase para talunin ka? Sa susunod na sandali, pumasok ang isang medyo may edad na lalaki. Nakapagtataka, siya si Mortimer, ang pinunong ng pamilya Chase. Hindi alam ni Alexander kung anong paraan ang ginamit ni Harry para kumbansihin ang kanyang ama na sumama sa biyahe. Natigilan si Homer. Mukhang nakikipagsanib puwersa ang pamilya Chase sa pamilya Wexler para labanan si Alexander. Ang dalawang pamilyang ito ay hindi nirirango sa apat na mahusay na pamilya, ngunit sila rin ay nasa unang baitang ng Cloudtopia. Hindi dapat maliitin ang pinagsamang lakas ng dalawang pamilya. No wonder naglakas loob si Theo na magdala ng mga tao para maghayganti kay Alexander. Tila naunawaan ni na Homer, Phyllis, Kingsley at iba pa ang sitwasyon. Nginitian ni Phyllis si Alexander, mayabang ka na pagkatapos mong magkaroon ng kaunting lakas. Hindi mo gusto ang anak ko. Magaling. Nasaktan mo ang dalawang malalaking pamilya. Tingnan natin kung paano mo ito hahaharap si Kingsley, na sa simula ay lumiliit sa sulok, ay lumabas sa oras na ito, na may glotang na ekspresyon. At masama ang tingin ni Ivory kay Alexander, naghihintay na mapatay siya ng pamilya Chase at Wexler. Naisip ni Ivory na lahat ng kahihiyang naranasan niya ay dulot ng Alexander. Walang pakialam si Alexander sa iniisip ng mga taong ito. Tumingin siya kay Mortimer at walang pakialam na sinabi, anong problema? ang iyong anak ay dumanas lamang ng kaunting hinaing. Karapat dapat ka bang pumunta dito para maghayganti sa akin? Paano kung humingi ka pa ng tulong? Hinay pa ni Alexander ang alikabok sa kanyang mga daliri at ngumiti ng walang pakialam. Biglang nalaglag ang puso ni Homer na nakatayo sa tabi niya. Hindi ba natakot si Alexander sa dalawang dakilang pamilya ng magsanib puwersa sila? at hiniling pa ni Alexander sa ibang mga partido na humingi ng karagdagang tulong. Hindi kaya isa si Alexander sa apat na mahusay na pamilya. Ang apat na mahusay na pamilya ay nagtatrabaho sa Cloudtopia sa loob ng maraming taon, na may network ng mga koneksyon sa buong lungsod, na sumasakop sa 80% ng industriya ng lungsod. Ayon sa mahigpit na hierarchy ng nakaraan, ang apat na mahusay na pamilyang ito ay maaaring maging napakayabang. Sinabi ng lahat na maimpluensyang si Homer. Gayunpaman, alam niya ang nakakaalam na hindi siya magkakaroon ng ganitong kasabihan kung wala ang pamilyang Correy. Kung isa talaga si Alexander sa four great families, may karapatan talaga siyang maging napakayabang. Kaya lang hindi kasama ang pamilyang Thomas sa four great families. Baka si Alexander ay isang makapangyarihang individual mula sa ibang bansa. Ngunit gayon paman, paano siya mangangahas na magiging napakayabang kapag napunta siya sa bansang ito? Nataranta na naman si Homer. Alexander, ang mga Chase at Wexler na pamilya ay nagdala ng napakaraming tao para maghayganti, at naglakas loob ka pa ring pukawin sila. Nililigawan mo lang si kamatayan. Ngumisi si Phyllis. Mom, Titigil ka na ba sa pagsasalita? Nagulat si Sally at nagmamadaling nagsalita. Kabanata 80 siyam na Sky. Maraming alam si Sally. Sa kasal ni Naomi, nakita niya sa sarili niyang mga mata kung paano yumuko kay Alexander ang big shots ng Cloudtopia. Pero galit pa rin si Phyllis. Gusto niyang samantalahin ang pagkakataong ito para kutsain si Alexander. Hinaway niya ang kamay kay Sally. Sally, nakulam ka ba sa basurang ito? Bakit mo siya pinagtatanggol? Ang ganitong uri ng taong mayabang na hindi pinahahalagahan ang kanyang buhay ay hindi karapat dapat sa iyong tiwala. Tingnan lang kung paano siya makukuha ng mga pamilyang Chase at Wexler. Nang matapos siya sa pagsasalita, malamig na sinabi ni Mortimer kay Alexander, huwag ka ring magpakatanga. Natural na alam kung hindi ka kayang talunin ng pamilya Wexler at ng pamilya Chase lang. Si Phyllis, na gustong ipagpatuloy ang panguwiyam kay Alexander, ay biglang nakaramdam ng hiya. Personal na inamin ng head ng Chase Family Head na kahit ang dalawang pamilya ay nagsanib pwersa, hindi nila kayang labanan si Alexander. Sobrang awkward ng pakiramdam ni Phyllis. Nagpatuloy si Mortimer, syempre, dahil naglakas loob kaming pumunta, handa kaming dumating. Habang nag-uusap sila, muling itinulak ang pinto ng pribadong silid pahingahan, at muling pumasok ang mga tauhan ni Homer na dati nang nagulat ng balita. Sa pagkakataong ito, mas nataranta ang mga tauhan niya kaysa ngayon. Boss, hindi maganda. Nandito na ang matandang Mr. Shepard. Matandang Mr. Shepard. Noong una ay hindi nag si Homer, ngunit sa kalagitnaan ng pangungusap, nabigla siya. Sa sandaling iyon, mabilis na naglakad si Theo at Mortimer sa pintuan at yumuko. Matandang Mr. Shepard, sa wakas nandito ka na. Ang matandang Mr. Shepard ay ang pinuno ng pamilyang Shepard, isa sa apat na mahusay na pamilya. Siya si Dudley Shepard. Hindi inaasahan ni Homer na maimbitahan ni Theo at Mortimer si Dudley. Naramdaman ni Homer na tiyak na mapahamak si Alexander. Gayunpaman, hindi niya ito masyadong inisip. Hindi naman kasi siya pamilyar kay Alexander. At ngumiti si Alexander. Ngayon lang, sinabi ni Mortimer na nakahanda siya. Nagtataka si Alexander kung sino sa fourth grade families Mortimer ang inimbitahan. Inimbitahan pala nila si Dudley. Matandang Mr. Shepard. Siya ba ang pinuno ng pamilya Shepard, isa sa apat na dakilang pamilya? Hindi napigilan ni na Phyllis at Kingsley na mamangha sa kanilang mga puso. Excited sila ng sabay. Hindi lamang nagsanib puwersa ang pamilya Chase at ang pamilya Wexler, ngunit hiniling din nila kay Dudley na ay back up sila. Kaya kahit gaano pa kalakas si Alexander, siguradong patay na siya sa pagkakataong ito sa Cloudtopia, napaka-impluensya ng pamilyang Shepard. Kahit nasapat na ang kapangyarihan ni Alexander para labanan ang mga Chase at Wexler na pamilya, tiyak na malayo ito sa pamilya Shepard, hindi pa banggitin ang tatlong pamilyang nagsaanib puwersa ngayon. Siguradong mapahamak si Alexander sa pagkakataong ito. Habang pinagmamasdan nila si Alexander, pumasok ang isang magandang dalaga. Siya ang panganay na anak na babae ng pamilya Shepherd si Judy. Pumasok siya ng batiin ni Dudley, sina Chase at Wexler. Hello, Ms. Judy. Nang makita ni Kingsley si Judy ay agad siyang naantig sa kanyang puso. Malugod niya itong tinanggap. Ms. Judy, ako si Kingsley, ang panganay na anak ng Woolridge family, at ikinararangal kung makilala ka. Magalang na wika ni Kingsley. Ang kanyang intensyon na paboran ay hindi maaaring maging mas halata. Sa kasamaang palad, hindi lamang nakilala ni Judy ang mga taong tulad niya paminsan-minsan, ngunit labis din siyang hinahamak. Kaya naman, hindi man lang siya nilinggan ni Judy. Diretso itong dumaan sa kanya at mabilis na naglakad papunta sa sofa. Nang makita ni Judy si Alexander, lumiwanag ang kanyang mga mata, at nagtatakang nagtanong, Sky, bakit ka nariyan? Kabanata siyam na pong may awa. Hindi na hinintay ang sagot ni Alexander, umupo si Judy sa tabi niya at kinuyam ang braso niya. Sky. Napatulala si Kingsley. Kilala rin ni Judy si Alexander. At tinawag pa ni Judy si Alexander Sky ng magiliw. Si Theo at Mortimer, na lumabas para batiin si Dudley, ay pumasok at nakita ang eksena. Natigilan siya ngunit hindi ito sineryoso. Normal lang na ni Judy, na sa pangkalahatan ay mas pala kaibigan, si Alexander. Bukod dito, ang mga tao sa pamilya ng mga Maharlika ay bihirang magkaroon ng mga tunay na kaibigan. Walang mga pagkakaibigan kapag tubo ang nakataya. Kahit na mayroon, ito ay dahil ang tukso ay hindi sapat. Kung suportahan sila ni Dudley, mapalayan si Alexander kahit na hindi siya patay ngayon. Matandang Mr. Shepard, ito ang batang nakaupo sa tabi ng iyong apo na hindi lamang nang-aapi sa anak ni Mortimer, kundi pati na rin. Bago pa matapos magsalita si Theo, nakita niyang bigla siyang tinulak ni Dudley at ni Mortimer gamit ang dalawang kamay at mabilis na lumapit kay Alexander. Pinagsalikop ni Dudley ang kanyang mga kamay, yumuko at magalang na binati, "Hello, Mr. Thomas." Napabuntong-hininga ang lahat. Biglang tumahimik ang buong private lounge, na para bang maririnig ang tibok ng puso ng bawat isa. Makalipas ang ilang sandali, sa wakas ay may bumasag sa katahimikan. Matandang Mr. Shepard, paano mo siya nakilala? Kahit ikaw. Matandang Mr. Shepard, nakilala mo ba ang maling tao? May problema ba sa paningin ko? O naghahalusinate ba ako? Nagulat silang lahat sina Theo, Mortimer, Homer... Phyllis, Kingsley, Sally at Ivory. Ano nga ba ang pinanggalingan ni Alexander na kaya niyang tawagin siya ng marangal na Dudley ng magalang? Sa sandaling ito, nais ni Phyllis na makapaglakbay siya pabalik sa nakaraan. Kung tutusin, alam niyang mas madali para sa mga babae ang mag-first move. Kung hindi kailangang sumama si Phyllis at pukawin ang mga bagay-bagay, Marahil ay ginamit ni Ivory ang pagkakataon ng pagpupulong na ito upang ituloy ni Alexander. Ang pamilyang Barlow ay ongat sa taas kung ang isang malaking shot na tulad ni Alexander ay maaaring maging kanilang manugang. Gayunpaman, ang lahat ng ito ay sinira ni Phyllis. Sobrang pinagsisihan ito ni Phyllis. Tumanggo naman si Alexander kay Dudley bilang ganti. Si Dudley ay hindi nakaramdam ng pagpapabeh. Masayang sabi pa niya, Mr. Thomas, nagsisi ako na binaygo kita last time. Ilang beses na akong nakapunta sa bahay mo, pero walang tao. Hindi ko inaasahang magkikita kami dito ngayon. Napakaswerte ko. Ang mahinhin na reaksyon ni Dudley ay muling ikinagulat ng lahat. Isa siya sa apat na pangunahing figure ng Cloudtopia at ang dakilang patriarka ng pamilyang Shepherd. Noong bata pa siya, sumabak siya sa digmaan at may mataas na posisyon, kaya siya ay isang makapangyarihang tao. Ngunit sa oras na ito, kailangan niyang pasayahin ang isang binata sa kanyang twenties. Matandang Mr. Shepard, ikaw. Wika ni Theo na may halong damdamin. Noon lang nag-react si Dudley kung bakit siya inimbitahan ni na Theo at Mortimer ngayon. Sa sandaling iyon, nanlamig ang kanyang mga mata. At sinabi niya kina Theo at Mortimer, si Mr. Thomas ba ang tinutukoy mong mamamatay tao? Agad na sinabi ni Theo at Mortimer, oo, siya nga. Bigyan mo kami ng hustisya. Nagdilim ang mukha ni Dudley nang marinig iyon, at malamig siyang ngumuso, Mr. Maharlika ang bato. Hinding-hindi niya papatayin ng mga inusenteng tao nang walang pinipili. Baka hindi karapat-dapat sa kanilang dalawa ang nakasakit kay Mr. Thomas. Kabanata siyam napot isang pananampalataya. Matandang Mr. Shepard, hindi mo masasabi yan. Ang anak ko, si Harry, ay gustong makipagtalo ni Mortimer nang agad siyang pinutol ni Dudley. Sa tingin mo ba hindi ko alam kung gaano kakulit ang anak mo? Tinuruan siya ni Mr. Thomas ng leksyon at iyon ang kanyang karangalan. Si Mr. Thomas ay hindi na maawin sa hindi pagpuksa sa iyong pamilya pagkatapos mong masaktan si Mr. Thomas. How dare you want to take revenge on him now? May alingongaw na ang Diyos ng digmaan ng siyam na kontinente ay nakatalaga sa napakalamig na lupain ng hilaga. Nang dumating ang sampung libong tropa upang salakayin ang hilaga, ang Diyos ng digmaan at ang kanyang mga tropa ay nakipaglaban sa dugo upang bantayan ang pambansang tarangkahan. Pinangunahan ng Diyos ng digmaan ang kanyang mga tropa para harapin ang lahat ng mga rebelde. Ang Diyos ng digmaan ay nagkaroon ng anim na taon ng serbisyo militar at namumukod tanging merito. Si Alexander ay matagal nang naniniwala sa buong hukbo. Ang gayong maluwalhating ministro ay hindi maabala ng mga hindi mahalagang tao. Maliban na lang kung talagang nasaktan siya ng kabilang partido. Kung alam ng mga general ng North na may nakasakit sa kanilang Dragon King, tiyak na sisirain nila ang Cloudtopia. Nahulaan na ni Dudley ang pagkakakilanla ni Alexander, kaya nagkaroon siya ng ganoong kamalayan. Ang iba pang naruroon, gayon pa ay hindi alam. Sa sandaling ito, nabigla sila. Ayon sa sinabi lang ni Dudley, kahit sinong pinatay ni Alexander, para sa mga tao ang lahat. At kung sino man ang nakasakit sa kanya, kahit na ang buong angkan ay napuksa ay nahawa na. Hindi napigilan ng madla ang sumigaw sa kanilang mga puso, hindi kaya may nakakuha ng kanyang kasabihan sa maliit na Cloudtopia. Hindi raw napigilan ng isang malakas na dragon ang ahas. Ngunit ang isang sapat na malakas na dragon ay maaabala ng ahas. Paanong ang ahas sa lupa ay humingi ng hustisya sa lumilipad na dragon? Sa ilang sandali, si Theo, Christopher at Mortimer, habang pinanghihinaan ng loob, ay nakaramdam pa ng kaunting katawa-tawa. Ang kanilang makasarili na pukona ay isang katatawanan para kay Alexander. Bilasan mo at lumabas ka. Pinagalitan ni Dudley si Theo, Christopher at Mortimer. Gusto ni Dudley na humingi ng payo kay Alexander tungkol sa cannon fist, kaya gusto niyang mawala kaagad ang mga walang katuturang tao. Si Mortimer, Theo, at Christopher ay agad na pawisan ng malamig at tumango. Oo, oo, matandang Mr. Shepard. Aalis na kami. Aalis na kami. Sa samantala sana ng tatlo ang pagkakataong makatakas nang biglang may dumating na boses. Tumayo ka. Napatigil ang tatlong lalaki at natakot. dahan ang bumangon si Alexander at tinitigan si Christopher. Sabi ni Alexander sa malamig na boses, sinabi ko bang umalis ka? Nanginginig si Christopher, at ang kanyang likod ay agad na nabasa ng malamig na pawis. M. Mr. Bato. Pagkasabi noon ay agad niyang napagtanto kung bakit siya pinupuntilya ni Alexander. Dati, mayabang si Christopher para sabihin kahit idroga ni Nicolas si Julia, kasalanan ni Julia ang pangakit kay Nicolas. Gayunpaman, nang sabihin niya ito, hindi niya alam na si Alexander ay may nakakatakot na pagkakakilanlan. Mas lalong hindi niya inaasahan na kahit si Dudley, ang pinuno ng apat na mahusay na pamilya, ay kailangang magpakumbaba sa harap ni Alexander. Kung maibabalik lang ni Christopher ang nakaraan, hindi siya maglalakas loob na sabihin ang mga ganoong salita. Sa pagkakataong ito, biglang lumuhad si Theo sa harapan ni Alexander. Ginoo, Thomas, ang Wexler family ang walang alam. Patawarin mo ang anak ko, Christopher. Si Theo ay may dalawang anak lamang, sina Christopher at Nicholas. Si Nicholas ay patay na. Kung mawalan man ng buhay si Christopher, malapit nang masira ang pamilya Wexler. Dahil naglakas loob si Alexander na ipapadala ang ulo ni Nicholas sa kanyang tahanan, kailangan din niyang maglakas loob na patayin si Christopher sa harap niya. Kaya naman, sa oras na ito, wala nang pakialam si Theo sa kanyang reputasyon habang nakaluhod siya sa harap ni Alexander. Mapait na pakiusap ni Theo. Si Christopher, na una ay natigilan, ay nag-react sa oras na ito at napaluhod din. Ginoo, Tomas, mangyaring iligtas ang aking buhay. Kabanata siyam na dalawang gusto kong maging tagasunod. Hindi kumibo si Alexander dahil madilim ang mukha. Dahil naglakas loob si Christopher na insultuhan si Julia ng ganito, hindi matatawaran ang kanyang krimen. Nagmamadaling pakiusap ni Theo kay Dudley. Matandang Mr. Shepard, ito na lang ang natitira kong anak. Pakiusap, alang-alang sa aking katandaan, makiusap kay Ginoong Thomas para sa akin. Mr. Thomas, hanggat handa mong iligtas ang aking anak, ang buong pamilya Wexler ay magiging tapat sa iyo, at gagawin namin ang lahat para sa iyo. Ngumisi si Alexander, want to be my followers. Dapat mong tanungin ang pamilya Ferren kung saan sila nakapila. Ang pamilya Ferren. Ang numero unong pamilya sa South Province sa ilalim ni Eric Ferren. Subconsciously natanong ni Theo. Tama iyan. Wala rin sa pila si Eric. Sa tingin mo, turn mo na ba? Tanong ni Alexander na may kasamang pilyong ngiti. Hiss. Ang daming tao sa kwarto, maliban kay Dudley, lahat ay hingal. Kahit si Eric ay gustong magtrabaho para kay Alexander. At hindi pa rin pumayag si Alexander dito. Ay nako. Ngayon lang, ang makitang tinatrato ni Dudley si Alexander nang may paggalang ay hindi inaasahan ng lahat. Sa hindi malamang pagkakataon, dumami na naman ang nakakagulat na mga natuklasan. Ang pagkakakilanlan at background ni Alexander ay minamaliit nila. Sinabi ni Alexander kay Homer, anuman ang reaksyon ng mga tao, umili ka ng isang malakas na tao at kitili ng buhay ni Christopher. Kung sino man ang maglakas loob na magsabi ng isa pang salita, sila rin ang haantong kay Christopher. Oo, Mr. Thomas. Sumang-ayon si Homer ng walang pag-aalinlangan at nakadama pa ng karangalan. Tumango si Alexander at inakay si Dudley at Judy palabas ng private lounge. Si Theo at Christopher, na may maputlang mukha, ay bumagsak sa lupa. Mayamaya maya lumapit kay Christopher ang isang lalaking nakaitim na may dalang maikling kutsilyo. At nahimite si Theo at hindi na naglakas loob na magsalita pa. Sa Shepherd Villa sa Ocean Hill. Sa sala, nagtitimpi si Judy ng tsaa para kay Alexander. Pagkatapos uminom ni Alexander, nakangiting tanong ni Dudley, Mr. Thomas, noong gabing iyon, itinuro muna ang canon fist na pinag-aralan ko ay nasaktan ng aking katawan. Iniisip ko kung mayroon bang anumang bagay na maaaring gawin. Nadama ni Alexander na kahit na si Dudley ay nasangkot sa itim na merkado sa loob ng maraming taon, mayroon siyang malinaw na pakiramdam ng pagmamahal at puot, at si Dudley ay bukas ang isipan, kaya tumango si Alexander at sinabing, ang iyong pinag-aaralan ay ang unang bersyon na nakatutok sa pagpatay sa kalaban ngunit sinasaktan ng ugat. Ngayong nabago na ang Canon Feast sa pangatlong bersyon, maaari kitang turuan kung interesado ka. Gayunpaman, mayroon pa rin akong isang. Hanay ng mga pribadong pamamaraan ng kamao na maaaring ayusin ang pinsalang ginawa sa iyong katawan mula sa iyong mahabang pag-aaral ng Canon Feast. Nang marinig ang sinabi ni Alexander, nag-aalangan na nagtanong si Dudley, effective ba itong private fist techniques mo? Sa ngayon, ang militar ay nakatutok sa mga maiinit na armas, kaya sa palagay ko ang pagsasanay ng mga pamamaraan ng kamao ay lamang sa pagpapalakas ng katawan. Si Dudley, isang veterano sa edad na ito, ay nagkaroon ng malapit na pisikal na labanan noon. Kaya't ang mga gawin na kanyang pinagdaanan ay malupit at mabangis. Kahit masakit ang katawan niya, wala siyang pakialam. Ngayon, kahit na hindi niya kailangang sumali sa labanan upang patayin ang kaaway, tumagal siya ng ilang oras upang tanggapin ang pagsasanay ng malambot at nakakatuwang mga diskarte sa kamao. Nakakatawa si Alexander sa pag-aakalang si Dudley ay isa ring martial arts nerd. Older Mr. Shepard, itong tabletop ng iyong perwood ay dapat dalawang pulgada ang kapal, tama ba? Ibinabani ni Alexander ang kanyang tibol at tinapik ang mesa. Medyo naguluhan si Dudley kung bakit mabilis na binago ni Alexander ang usapan. Ngunit tumanggo pa rin siya at sinabing, eksaktong 20 inches ang kapal. Kung nagustuhan mo, bibigyan kita ng isang set. Kabanata siyam na putatlo. Gayunpaman, bago pa matapos magsalita si Dudley, nagkaroon ng muffled boom. Agad na nabasag ang square table sa harap niya, tumalsik ang mga wood chips. Dalawampung pulgada ang kapal ng kahoy na peras ay biglang nabulok. Napabuntong-hininga ang lahat. Matagal bago mag-react si Dudley. Ginoo Thomas, ito ba ay isang pamamaraan ng kamao? Ngumiti si Alexander at tumango. Agad na kuminang ang mga mata ni Dudley nang lumuhad siya sa harap ni Alexander at sinabing, "Mr. Tomas, mangyaring maging aking guro. Mangyaring tanggapin ang aking busog bilang iyong baguhan. Si Dudley ay madamdamin. Ang parisukat na mesa, na maaari lamang buhati ng ilang malalaking tao, ay madaling nawasak ng mga kamay ni Alexander, at hindi man lang nakita ni Dudley kung paano nataman si Alexander. Napakagaling. God of War of the Nine Continents was really true to his name. At si Judy, na naghihintay sa gilid para mag-refill ng kanyang tsaa, ay napatingin sa eksenang nasa harapan niya na tulala. Masyado siyang nabigla para makapagsalita. Pagkatapos ng gabing iyon, dalawang beses niyang nakilala si Alexander, at palagi siyang magalang. Ngunit ang gayong saloobin ay hindi nagmula sa kanyang puso, ngunit mula sa payo ni Dudley. Sa sandaling ito, tila naiintindihan niya kung gaano talaga kalakas si Alexander. Walang pakialam si Alexander sa naisip nila at umiling kay Dudley, sabi. Hindi mo kailangang maging apprentice ko. Ang ginawa ko lang ay ang private fist technique ko. Sa tingin mo ba ay banayad pa rin ito? Hindi, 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 syempre hindi. Please enlighten me. Sa sobrang takot ni Dudley ay ikanaway niya ang kanyang mga kamay, natatakot na hindi papayag si Alexander na turuan siya kung hindi siya masaya. Lumingon si Alexander kay Doyan, na nakatayo sa likuran niya, at sinabing, kunin mo sa akin ang fist handbook. Agad na naglabas si Doyan ng ilang hand-drawn fist handbook mula sa kanyang bulsa at iniabot kay Dudley. Ang fist handbook ay iginuhit mismo ni Alexander mula sa memoria. Hinawakan ni Dudley ang fist handbook na nanginginig ang mga kamay dahil sobrang kinikilig siya. Ang pamamaraan ng kamao na ito ay tiyak na makakatulong sa pamilya Shepherd na tumagal ng isang daang taon sa Cloudtopia. Nahirapan man sila, sapat na iyon upang matulungan ang pamilya na iligtas ang kanilang mga sarili. Kapakipakinabang para sa mga inapo ng pamilya Shepherd na pag-aralan ang handbook na ito para sa mga susunod na henerasyon. Binigyan kita ng fist handbook. Maglaan ng oras upang maunawaan ang kakanyahan nito. May gagawin pa ako kaya aalis na ako. Pagkasabi nun, kinuha ni Alexander si Dayan at umalis sa Shepherd Villa. Hanggang sa nag-walk out sila ng malayuan ay nag-react si Dudley. Nais ni Dudley na magtagal si Alexander. Sa ganoong paraan, maaaring nakapagtanong si Dudley ng ilang mga katanungan tungkol sa mga diskarte sa kamao. Bagamat ayaw ni Alexander na maging kanyang guro, Naramdaman ni Dudley na siya ay naging disipulo ni Alexander pagkatapos na mag-aralan ang mga pribadong pamamaraan ng kamao ni Alexander. Sa muli nilang pagkikita sa susunod, dapat samantalahin ni Dudley ang pagkakataong humingi ng karagdagang patnubay upang mas mabilis niyang makabisado ang mga diskarte sa kamao. Sa daan, inutusan ni Alexander si Dayan na i-drive ang sasakyan papunta sa neighborhood ng adoptive parents niya. Matagal na siyang nakabalik, at palagi niyang nasa isip na gumawa ng magandang buhay para sa kanyang mga adoptive parents. Dahil libre siya ngayong hapon, dapat niyang gawin ito. Si Chef Juan ang pinakasikat na restaurant ng Cloudtopia sa nakalipas na dalawang taon. Maliban sa restaurant sa Sunset Harbor, ang Chef Juan ang may tatlong detalye. Naisip ni Alexander na bihira lang ang mga adoptive parents niya na nakumbinsi niya na lumabas para maghapunan sa isang magarbong restaurant. Kung tutuusin, ayon sa orihinal na intensyon ni Alexander, hindi sila gaanong dumirecho sa Venus Restaurant. Pero natatakot si Alexander na takotan ang kanyang mga magulang, kaya pinili niya si Chef Juan. Sa sandaling ito, sa pintuan ng Chef Juan. Napasulyap si Nathaniel sa marangyang restaurant lobby at kinakabahang nagtanong, Alexander, ang restaurant na ito ay pinalamutian ng marangyang. Dapat mahal ang pagkain at serbisyo dito, di ba? Kabanata siyam Bago pa makasagot si Alexander, sinabi ni Naomi sa tabi niya, Kai, ang mahal. Narinig kong sabi ni Ash na menu nila. Nagsisimula sa apat na figure na presyo para sa bawat ulam. Apat na figure. Natigilan si Nathaniel. Libo-libo ang halaga ng isang plato ng gulay. Pagkatapos, ang mga pagkain karne ay dapat na higit sa sampung libo. Para sa aming apat, ang isang pagkain ba ay nagkakahalaga ng sampu-sampung libo? Ito ay sobrang nakakatakot. Paano tayo magkakaroon ng ganoong plano sa Cloudtopia? Ngumiti si Alexander. Tay, ano bang masama sa menu na malinaw ang presyo? Kapag dumating ka sa isang restaurant na tulad nito, ito ay hindi lamang tungkol sa pagkain, ngunit ito ay tungkol sa pag-enjoy sa kanilang top-notch na serbisyo. Hindi hindi hindi. Ang isang pagkain ay halos isang taong sweldo para sa akin. Ikan away ni Nathaniel ang kamay niya. Pumunta ka sa ibang restaurant. Sa tingin ko, may restaurant sa tabi ng kalsada na nag-aalok ng buffet sa halagang isang daang dolyar. Oo, Alexander, alam ni nanay na yumaman ka ngayon, pero hindi tayo pwedeng gumastos ng ganito. Tsaka hindi ka pakasal. Pumayag din si Winona Haman. Magsasalita pa lang sana si Alexander nang may narinig siyang boses mula sa kanyang tabi. Hoy Nathaniel, ikaw talaga. Tama ang iyong asawa. Sapat ba ang pera mo para sa kasal ng iyong anak? Tingnan mo kung ano ang suot ng iyong pamilya mas mabuting kumain ka na lang sa mga stall sa kalsada. Napatingin si Alexander sa direksyon ng tunog at nakita ang isang babaeng nasa katanghali ang gulang na papalapit. Sumunod sa likuran niya ang isang batang mag-asawa, Clarissa Jacobs. Hindi naman kita na offend ba? Diba? Agad na nagdilim ang mukha ni Nathaniel at hindi rin masaya si Winona. Naalala ni Alexander na si Clarissa noong una ay nakatira sa tapat ng bahay ng Fuller family at hindi rin sila mayaman. Ngunit pagkatapos, ang anak ni Clarissa ay nagpakasal sa isang mayamang asawa at hindi nagtagal bago lumipat si Clarissa sa bahay ng kanyang manugang. Ang batang mag-asawa sa tabi ni Clarissa ay dapat na ang kanyang anak na babae, si Angelica Guerrero at ang kanyang manugang na si Harlan Garyway. Tanong ni Nathaniel kay Clarissa. Pero hamarang si Angelica. Natatakot ang nanay ko na baka wala kang pera pambayad ng bill sa ganoong high-class na restaurant at bugbugin ng iba. Nakakahiya talaga kung mangyari iyon. Masama si Angelica. Hindi na hinintay na tumugon ang karamihan, makahulugang tanong ni Angelica kay Naomi. Nasaan si Brian Stevenson? Di ba kasal na kayong dalawa? Hindi man kasing husay ng mga in-laws ko ang pamilyang Stevenson, kinukonsidera ka pa rin na maswerte ka sa paghahanap ng mayaman. Siguraduhin hawakan mo ang puso ni Brian, baka magdusa ka ng malaking pagkawala. Si Angelica ay mas matanda lamang kay Naomi ng isang taon. Lumaki silang laging ikinukumpara ng magkabilang magulang. Laging panalo si Naomi kay Angelica, kaya matagal nang may sama ng loob si Angelica kay Naomi. Mula nang maging manugang si Angelica ng pamilya Garraway, anabangan na niya ang araw na maaari siyang maging mayabang sa harap ni Naomi. Ngayon, sa wakas ay nakuha niya ang pagkakataon. Pagkarinig sa sinabi ni Angelica, napakagatlabi labi si Naomi at sinabing. Nakansela ang kasal. Ano? Kinansela. Sabi ni Angelica, kaya nabigo kang magpakasal sa isang mayaman, ha? Angelica, huwag kang masyadong lumayo. Pagtingin sa mayabang na si Angelica, galit na galit si Naomi. Gayunpaman, kung gaano siya nagalit, mas nasiyahan si Angelica dahil inaakala niyang nagseselos si Naomi. Maya-maya lang, tumawa si Alexander. Naomi, iilan lang ang tumatahol na aso. Bakit ka galit? Huwag sirain ang magandang kalooban. Nang hapunan natin, kabanata siyam naputlima. Nang marinig ni Angelica ay agad siyang umungol. Tinawag mo akong aso. Galit din si Harlan, na walang sinabi. Sa oras na ito, sabi ni Clarissa. Hindi ko siya nakilala ngayon lang. Hindi ba ito ang mabangis na bata na iniwan ng kanyang biological parents? Balita ko na wala ka. Paano ka nakabalik ngayon? Pinalaki ni Clarissa sina Alexander at Naomi at pagkatapos ay sinabing, no wonder na cancelled ang kasal ni Naomi. Kaya dahil sinabotahin mo ito, Agad namang umiling si Angelica, na nanunuya, How dare a poor soldier steal the woman away from the son of the Stevenson family? Hindi nakakagulat na direktang kinansela nila ang kasal. Kalimutan mo na. Angelica, ano bang silbi ng pag-aasar mo sa mga kawawang ito? Tara na at kumain na tayo. Hinayla ni Clarissa ang kanyang anak at manugang. Pagkatapos ay sinulyapan niya si Nathaniel bilang tagumpay bago pumasok sa Chef Juan. Hindi man lang nagabalang tingnan ni Alexander ang grupong ito ng mga tao. Sabi niya, Mom and Dad, bihira lang kami pumunta dito. Kaya huwag kang mag ng pera para sa akin. Nagalit si Nathaniel at Winona at gustong makipagtalo kay Clarissa, kaya diretsyong sinundan nila si Alexander sa loob. RESTAURANT nang makita nina Clarissa at Angelica na nakapasok na rin sila sa Chef Juan, agad silang nginisyon, ano ba? Kailangan mo bang makipagkumpetensya sa amin? Ang aking manugang ay nagbook ng Heavenly Palace no. Dalawa. Ang pinakamababang gastos ay 66,000 dolyar, halos pareho ang halaga sa taunang sweldo ng iyong pamilya. Binigyan ni Clarissa si Alexander ng masamang tingin. Sa sandaling ito, binati sila ng dalawang magagandang babae, welcome. May reserba ka ba? Agad na sinabi ni Harlan na may pagmamalaki, heavenly palace no. Dalawa, Harlan Garraway. Ang pribadong lounge ng Chef Juan ay narrate ayon sa numero. Ang Heavenly Palace No. Dalawang ay pangalawa sa Heavenly Palace No. Isa. Nang marinig ni Harlan at ng iba pa na nagbook ng Heavenly Palace No. Dalawa, sumili ang mga ngiti sa mukha ng dalawang waitress. Lahat, mangyaring sundin ako. Wala sila sa atin. Sa takot na baka magkaintindihan ang dalawang bumati, dali-daling itinuro ni Harlan ang pamilya ni Alexander at nagsalita. Tinanong ng isa sa mga bumati si Alexander, Sir, saan po kayo kakain? May reserba ka ba? Lahat ng mahihirap pumunta. Inaasahan mo ba na makakayanan nila ang isang pribadong silid pahingahan? Hindi nag si Alexander na kausapin si Clarissa at direktang sinabi sa bumati, Heavenly Palasno. Isa, Alexander Thomas. Ano? Heavenly Palasno. Ay. Bulalas ni Clarissa at Angelica. Kahit si Harlan, medyo hindi makapaniwala. Ang pinakamalaking halaga ng Heavenly Palasno ay ay $168,000, halos tatlong beses na mas malaki kaysa sa Heavenly Palace no. Dalawa. Ang presyong ito ay halos hindi tinatanggap para sa hapunan ng pamilya sa araw ng bagong taon. Hindi yun kakayanin ni Harlan kahit na magsama pa siya ng tatlong pamilya dito. Ang pamilya ni Alexander ay binubuo lamang ng apat na tao at nagbook sila ng Heavenly Palace no. T. Nagulat din ang dalawang bumati. Heavenly Palace no. Napakamahal ko. Mababa ang pagkakataong palamutihan ng Heavenly Palace no. Tanging ang mga makapangyarihang tao lamang ang pipiliing magpista rito sa mga espesyal na araw. Ang mga bumati ay hindi pa nakakita ng isang pamilyang may apat na tao na dumating upang kumain ng hapunan sa pribadong lounge na ito ng basta-basta. Nang marinig ng manager na may nagbook ng Heavenly Palace no. Isa, agad siyang tumakbo at sinabing, Sabay yuko, Mr. Tomas, mangyaring maghintay ng ilang sandali. Kukumpilmahin ko ito para sa iyo.